Hey guys, mabuhay! My name is Ronald Dalus and I'm here to unbox the latest Android One device from Xiaomi. The unit I have here is the color black with 4 gigs of RAM and 64 gigs of storage. Kung power user ka or mahilig kang maglaro ng games, mag-multitask, or you take a lot of photos and videos, meron din silang isa pang variant that is the 6 gigs of RAM with 128 gigs of storage. At the time na nabili ko tong unit na to sa mismong Xiaomi store, in-inform din nila ako na hindi pa talaga available sa kanila yung 128 gigs of storage and wala pa rin silang update kung kailan sila magkakaroon. So for me, okay na tong 4 gigs of RAM since hindi naman ako masyadong heavy user, hindi naman ako masyadong naglalaro ng games sa phone, more on social media lang naman ako. Ang habol ko lang talaga dito sa phone na to, actually yung camera, because upon watching or reading reviews based dun sa mga reviews na nakita ko is maganda daw yung quality ng camera. So yun talaga yung nilook forward ko. Kung gusto nyo talaga nung mas mataas na variant, which is the 6 gigs of RAM, sa ngayon ang option nyo lang is to buy it from the legit online sellers. Sa Facebook naman, marami naman dun mga groups ng mga phones at may mga sellers din doon na talagang okay naman sila. Meron din naman mga online sellers na meron silang physical store, yung iba sa Green Hills, yung iba sa may Baclaran. So kung yun talaga yung gusto nyong bilhin na variant, so order na lang kayo doon. Also, there are 3 color options for this device that you can choose from. May color gold, may color blue, tsaka yung black na the one that I have right now. And yung color gold at tsaka blue, nung nakita ko yung unit nila mismo sa Xiaomi store, kulay white yung pinaka-screen nila, yung front, kulay white. Mas maganda sana kung ginawa na lang nilang black yun. Kasi yung nakita ko yung Mi A2 Lite, black yung harap niya eh. Nakita ko yung color blue ng Mi A2 Lite, black yung harap, blue yung likod. So for me, mas maganda yung ganung itsura. Mas okay para sa akin. And since nabanggit ko naman si Mi A2 Lite, meron yun nga, it's another variant na kung gusto nyo makamura, medyo mas mura siya ng konti sa standard na Mi A2. Let's go ahead and unbox na natin tong Mi A2. Actually, naka-open na tong box kasi sabi sa akin nung staff sa mismong Xiaomi store na kailangan daw nilang i-check yung device. SOP na daw sa kanila yan. Kasi kung hindi ko daw ipapacheck sa kanila upon purchasing this phone, hindi ko daw avail yung 7 days replacement warranty. Kumbaga, diretso warranty kagad. Hindi ko na mapapa-replace siya within 7 days kung hindi daw i-open yung box sa mismong store nila at i-check nila. Tingnan natin yung box. Global version. Sides. Sa likod, ito yung variant na nabili ko. Mi A2 Black, 4 gigs of RAM, 64 gigs of storage. Natin siya. Medyo mahigpit. That's it. Hindi natin ito dyan. So, let's take this one. Actually, ito
free case na kasama. Nandun sa gilid. And ito yung dongle for the headphone jack. Unfortunately, for this device, ni-remove na nila yung headphone jack. So ito yung dongle and the SIM eject pin. At dito, syempre user guide. Hindi na masyadong binabasa. And then the case. Ito yung free case niya. TPU case. Glossy yung ano niya eh, yung pinaka case niya. Transparent na black. Transparent glossy yung hindi ko naman gagamitin to kasi meron pa akong case na balak bilhin, so tatabi ko na lang to. And it's really nice, no, for manufacturers na nag-include sila ng free case, kasi pagka bumili ka ng bagong phone, lalo na mga bagong phone, wala pang available na case eh. At saka screen protectors or tempered glass, so maganda na nag-include sila nito. Tignan natin to dito. Here's the device. Eh, since nabuksan naman na to, pinakabitan ko na rin siya ng screen protector. Here's the device. Pinakabitan siya ng screen protector. And hindi mo na tempered yung pinakabit ko sa kanya dahil hindi ko alam kung magiging compatible yung tempered glass na ipapakabit ko eh. Sa ngayon wala pang available na tempered glass for this device. And kaya screen protector muna yung pinakabit ko. Kasi madalas pagka hindi compatible yung tempered glass dun sa case, pagka ni-squeeze mo yung gilid, umaangat yung piece mong tempered glass. So sayang. Kaya screen protector muna yung pinakabit ko. Yung screen protector na pinakabit ko dito, actually screen protector siya for Vivo V9. Ngayon lang kung makikita ito sa camera, parang yan, may notch design yung screen protector. And yun, for me okay naman na to, as long as na matakpan lang yung mismong screen. So yun, tingnan natin yung mismong device. Yan, sa gilid ito yung pinakalagayan ng SIM, dual nano SIM siya. And here at the bottom, yan, sa ilalim, ito natin Type-C na connector. Yan, wala na yung headphone jack. Speaker grill, ito yung speaker for microphone yan. And dito sa gilid, yung pinaka power button at saka volume rocker. And at the top, I'm really glad kasi meron siyang air blaster. Gagamit ko to for remote sa TV or sa mga players, the TV box, gagamit yan. Yung mic. So at the back, makikita niyo yung pinaka camera niya, yung dual camera niya. Sa lahat ng device ng Xiaomi, halos ganito na yung yung camera orientation, like sa iPhone. Actually, kung nakita mo yan, parang alam mo na, parang galing sa iPhone 10. Halos lahat ng phone ganyan eh. And then ito yung fingerprint sensor. Yung likod, actually parang familiar yung niya eh, yung likod niya kung tutusin. Para siyang hindi pala iPhone, OnePlus 5T, or parang Vivo V7 Plus din yung look and feel niya. So ayun, ito yung front. So tabi muna natin dito sa sides, and then tingnan natin to. This one, ito yung Type-C cable at saka adapter for charging. And sabi nila supported daw ni quick charge tong si Mi A2, as long as yung adapter na gagamitin mo is compatible with quick charge. So sa akin, hindi ko na gagamitin to kasi may spare naman ako na Type-C.
adapter. Meron din akong spare na adapter, so hindi ko na gagamitin to. First impression ko, no, when I held this device, I can say na it feels really solid in the hand. It feels premium. Kung hindi mo alam siguro yung pinaka-actual price niya or the real price of this device, aakalain mo mas mahal pa siya eh. Siguro for me, aakalain ko baka mga around almost 20,000 to or 20,000 plus pesos device. So maganda yung build quality niya, and tama nga, sabi based sa mga review na nakita ko, it feels really good, feels premium. I can say that I'm really excited to use this device kasi first time kong gumamit ng pure stock Android, and actually gusto ko nga bilhin yung Google Pixel or yung mga Pixel phones, kaso medyo mataas talaga yung price niya. And happy ako kasi at least kahit paano si Google nagre-release ng mga ganitong klaseng device which is more affordable. Siyempre may mga tao din na katulad ko na gusto rin ma-experience talaga yung pinaka pure stock Android, kasi kagamit na rin ako ng mga other Android devices such as Samsung, LG at saka Sony. Okay naman sila, pero sa akin talaga naku-curious ako kung paano ba talaga or ano ba talaga yung feeling ng makakagamit ka ng pure stock Android. For now, itetest ko muna tong device, and then kung may system update, i-update ko na rin siya. Tapos excited na rin akong i-test yung camera niya kasi based sa mga napanood kong videos, basa kong mga reviews, maganda daw talaga yung quality ng mga pictures na pinoproduce na itong device na to. So, ayun lang. Thank you guys for watching my videos, and have a good one.